Pagkagising ko nga pala kanina, ako'y naglaban na. Diyos ko, panay akong content, Mami P. Ay, dunay pa, Mami P ngayon. O, tayo milala ko. Alam nyo ba mga mare, bago mag-abroad ang asawa ko, sinabihan niya ako na wag na ako magtrabaho. Sa bahay na lang daw ako at ako'y magiging amo. Pinakinggan ko nga siya at ayan nga, nasa bahay lang ako. Nakshoot ang amo nga manwana lang katutuan. Pagdating pala sa Kapampangan, iba pala yung amo ko. Yung among sinasabi niya na magiging ako. Nakshoota, makaniniya pala yung among amanwana. Amo ng mamipi, amo ng manos pinggan, amo ng maglinis. Diyos ko, happy niya ni among amanwan mo. Nakshuta ka, ngayon ko pa, lumakan niya pala yung among amanwan mo. Amo na walang katapusang trabaho sa bahay, Diyos ko. Ako lang talaga yung amo na hindi naging masaya. Nakshuta, sa Kapampangan talaga, ang daming ibig sabihin ng amo na yan. Amo ng magbusit, amo ng ali, amo ng takla, amo ng ali, charis. Shoota ka, hindi na ako maniniwala sa mga sinasabi mo. Siguradong pag-uwi mo talagang pandukduk na kalok. Pandukduk na kakiyang ka na akong perta, charis. Mga mare, pinagsisisihan ko na ako yung naging amo. Hay, sigurado ako sa ating mga Kapampangan, marami tayong amo. Damay-damay na yan, mga mare, charis. Ako lang talaga yung amo na nagsisisi. Shoota ka. Sigurado kung dakal makaka-relate kaya kayong ngeni. Kaya naman kung ikaw ay nanonood sa aking mga video, i-follow mo na at i-like mo na ang aking mga video. Ay Diyos ko, salamat naman. Gumagana na naman talaga yung pagiging amo ko. Ayan na naman, amo naman niya ble, charis. May silbi naman pala yung mga pens ng papa ko. Diyos ko, yan, gawang ko lang sa blayan, charis. Sa mga oras na yan, gutom na ako. Diyos ko, anong yak pa magluto, ako yata mga charis. Tignan nyo naman yung anak ko, binabantayan ako, bala na yata, mawala ako, charis. Milala ko kay Lele ako, charis. Minuto yata, gumagana yung pagkakaamo ko. Paano ba naman mamaya niyan, amo ng manukulip mahalan, charis. Fast forward mga mare, narinig yata ako ng papa ko. Ay buti na lang, nakapagluto na siya. Pagkakita ko nga pala, ayan, pansit pala yung niluto niya. Tapalo na, ano yung pansit niya? At yung Argentino. At ayan nga, lalafang na kami ni Sky dahil si Kuya Sean ay nasa school pa. Diyos ko, lawan tayong performance nung manyaman niya, charis. Pansit at pandesal pala yung ipapartner ko at may kasamang patubig. Tubig, ayan, danong. Sigurado kumalat na naman ini, charis. Sabi ko na nga ba, mga mare, walang duda, mahalat siya talaga. Kurugoy, papa ko, burin na ako yatang matodas, bato. Ewan ko ba sa papa ko, pag nagluluto siya, lagi niyang pakakala. Gawin nyo na ako mandugo, karanop ko, Diyos ko. Subo kong subo, dalas kong dalas, charis. Pagpasensya nyo na dugo yung amo yun, may hanop yan, charis. Ikaw ba naman magpadedi kang kabukas, lan kumulong ka dumanop, charis. Pagkatapos ko nga palang kumain dyan, ayan, susunduin na natin si Kuya Sean dahil labasan na nila. Diyos ko, lawin nyo na naman yung amo yu. Amo naman dakit anak. Charis. Siyempre, maka-jacket yung Mario, tsaka yung maka-shades. Mare, 45 pesos lang yung shades. Kaya naman, kung gusto mo, ayan yung link sa comment section. Yun lang po. Thank you for watching.